Magandang araw po. Tayo po ay pumapapasok na sa 2022. No? Next lesson po natin ay January na. So sana po ang panalangin natin ay mag face-to-face na rin po tayo sa Sunday School. Napakahirap pong mag-record ng Sunday School ngayon dahil hindi man mahirap po mag-record ng Sunday School. Kasi mahirap po makipag-usap sa camera. Dinadalangin ko po na nawa, pagpasok po ng bagong taon na ito, face-to-face na tayo para po nakakapagsagutan na tayo ng personal at nakakapagpahayag kayo ng mga iba pang mga kaisipan tungkol sa ating aralin. Ang ating pong leksyon ngayon ay mula sa aklat ni Nahum. Ang pamagat po nito ay katarungan at pagliligtas. Ang susing talata po natin ay mula sa Nahum 1 verse 2. Si Yahweh ay Diyos na paparibighuin. Alam naman po natin, seryoso ang ating Panginoon at mapaghiganti. Si Yahweh ay naghihiganti at napupuot. Si Yahweh ay Diyos na mapanibughuin. Kanyang mga kaaway ay kanyang pinagusahan. Alam natin na ang ating Panginoon ay fair, mabait, mapagmahal. Subalit pag po siya ay nagalit, ay iba. Iba sa kasaysayan po ng ating mga pag-aaral. Sa Biblia, nakikita natin kapag bumagsak ang tanga ay galit na kamay ng Panginoon. Subalit alam din po naman natin na siya ay nahagod niya tayo sa pagmamahal. Lalo na pag po mayroon tayong mga pinagdadaanan. Lalo po sa panahong ito ng karamdaman, alam natin na ang kamay ng Panginoon ang tangi nating proteksyon laban sa isang virus na hindi natin nakikita. Pagkatapos po ng araling ito, ang mga mag-aaral ay maaari nang magbigay buod ng mga propesiya ni Nahum sa pananaw ng kasaysayan. Magpaliwanag kung bakit kailangan ang pagpapahayag ng katarungan ng Diyos sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Ipaliwanag kung paano ipapahayag ang mabuting balita kasama ang galit ng Diyos at pagtubos sa pamamagitan ni Jesus. Tayo pong nag-aaral na ng mula lumang tipan. Tagal-tagal na rin pong nag-aaral tayo. Alam natin na ang Diyos ay talagang matinding magalit. Natatakot po tayo sa galit ng Panginoon. Subalit ang Diyos po, alam din naman natin, ay Diyos ng pag-ibig. Pag po nagagalit siya, napakatyaga po niya na siya din naman ang nagbabangon sa kanyang mga tao. At siya rin naman ang nagtatanggol sa kanyang mga tao. Para po bang ako po ang feeling ko sa pag-aaral natin, ang Diyos, ang kanyang mga anak ay lagi niyang pinoprotektahan. At siguro kung minsan parang magulang, pag nagalit, magpaparusa, pero pag nahirapan naman yung anak, siya din naman ang sasagip. Sa akin pong personal na pananaw ay ganoon ang Panginoon. Sino ang pinakahuling taong nagbigay sa inyo ng magandang balita? Sabi nga, handa ba tayong tumanggap ng good news? At tayo, lagi nating sinasabi, ang good news natin sa buhay ay ang pagdating ng Panginoong Jesus upang tubusin tayo sa kaparusahan ng ating mga kasalanan. Pagka po maganda ang balita, diba, masaya tayo, lalo po sa panahon ngayon. Lagi po tayong pagka nakakami po ni Sunny, inaabangan namin yung mga bilang ng mga nagkakaroon ng karamdaman. Araw-araw, pag po bumababa, masaya kami ni Sunny. To us, it's good news. And recently, marami po tayong good news kasi lagi ng less than 1,000 yung mga, meron pong time na nagsi-600 na, nagsi-500 na, at yun po sa atin ay good news. Pero sa personal, kailan kayo nakatanggap o kailan tayo nakatanggap ng mabuting balita? Sa panahon po ngayon, pagka po tayo laging nag-RT-PCR test tayo, pag po negative para sa atin, magandang balita yon. Lalo na po kung you're about to travel or do something na alam niyong pag nag-positive, hindi ka makakabalik sa trabaho na kailangan po sa panahon ngayon, o meron kang pupuntahan na hindi mo mapupuntahan. Sa panahong ito po, ang magandang balita para sa atin At sa panahong ito naman, ang magandang balita para sa atin ay malapit na ang Pasko. Dito natin ipinagdiriwang ang kapanganakan ng ating Jesus. Sa kabila ng maraming hindi natin magandang dinaanan, meron po sa atin na nawalan ng mahal sa buhay dahil sa COVID. Pero December po eh. Ang December is always parang iba yung pakiramdam natin. Ano? Kasi magbe-birthday na naman si Jesus. At sabi nga, pagka Disyembre, bumabait ang mga tao sa mga ano. Parang lalo na po ngayon, pasalamat na pasalamat tayo. Yung mga hindi nadaanan ng sakit ng COVID. Malaking pasasalamat po yung pong nadaanan ng COVID na nagumaling. Alam naman po ninyo si GP ng COVID. Takot-takot po kami nung pong gumaling. Talagang laking pasasalamat sa Panginoon. Tayo po, yun ang ating, sa aking palagay, ay mas kagaangan ng kalooban kasi naging meron tayong Diyos na tinatawagan. At ito po ang mabuting balita para sa atin. Ang pag-aaralan po natin ngayon ay ang aklat ni Nahum na ayon po sa kasaysayan, ay naglalaman ng balita ng pag-asa para sa Juda. Si Nahum po ay nag-iisa. Minsan, meron pong nabanggit na Nahum sa ibang parte ng Biblia, pero hindi daw po iyon yung Nahum na sumulat nitong Nahum na ito. Naglalaman siya ng balita ng pag-asa para sa Juda. Maaari daw pong ito ay nasulat pagkatapos ng pagbagsak ng Thebes at ang pagbagsak, bago naman bumagsak ang Nineveh. Ito po yung mapa eh. Yung Assyria, sakop niya ang Nineveh, Kala, Ashur. Sa mga pag-aaral po natin, makikita natin ito eh. Katabi po siya ng Mesopotamia. Makikita po natin sa mapa. Maaari daw po ito ay nasulat pagkatapos ng pagbagsak ng Thebes, bago naman ang pagbagsak ng Nineveh, na isang lungsod sa kaharian ng Assyria. Surprisingly, ako po aaminin ko, ngayon ko lang nalaman na ang Nineveh ay sakop pala ng Assyria. Ang sumulat po nito ay si Nahum na ang sabi ay isang taga-Elkos. Ito po eh, ang biblical name daw po ito ay may kahulugan na the comforter o taga-alo. Nagbibigay siya ng daangan ng kalooban. Comforter po siya. Isa po siyang propeta na nabuhay noong 7th century BC. Sa Nahum 1:1 po makikita natin. Ang aklat na ito ay naglalaman ng mga pahayag ni Yahweh patungkol sa Nineveh sa pamamagitan ni Nahum na isang taga-Elkos. Ang kahulugan daw po ng pangalang Nahum ay nakikialo, consolation o nagpapagaang ng kalooban. Ang petsa po nito ng kanyang pagpapahayag ay from 630 to 612 before Christ. Wala po tayo daw sa kasaysayan na kakaalam kung sino talaga yung si Nahum. Hindi po siya daw yung Nahum na nabanggit sa Lucas 3:25 na nagtala po ng lahi na pinagmulan ni Jesus. So wala po siya sa hierarchy ni Jesus. Sila Jonas at Nahum lamang ang nagpahayag na nalalapit ng paghukom sa Nineveh. Si Jonas po kilala natin kasi nilunok ng isda, di ba? So kilalang-kilala natin si Jonas. Pero si Nahum po ay tahimik na nagpropesiya ng tungkol sa paghukom sa Nineveh. Binanggit po din ito ni Zefanias, Zefanias 2:13, sa konteksto ng nalalapit na pagbagsak ng Assyria. So yung po eh, parang sa pagkakala po eh, nauna po ang Nineveh, pero sumunod na rin po yung buong pagbagsak ng Assyria. Ang Nahum 1:2 po ay nagbigay ng pahayag tungkol sa kaparusahan sa mga kaaway. Ang sabi po dito, si Yahweh ay Diyos na mapanibughuin at mapaghiganti. Si Yahweh ay naghihiyaganti at napupuot. Si Yahweh ay Diyos na mapanibughuin. Kanyang mga kaaway, kanyang pinakarusahan. Ang puot po ng Diyos ay karaniwang nakatuon sa mga kaaway. Lagi pong sinasabi, sabi nga ni Nahum, He is a jealous God. Kasi ang Nineveh po ay nagsamba sila kung kani-kanino, kanya-kanyang Diyos-Diyosan. At ang Diyos po ay nagalit dahil doon. Ang ating pong Panginoon ay masigasig sa pangangalaga sa atin. Lahat po ay ipinagkakaloob niya sa atin para sa lahat po ng salita ay nasabi na niya kung paano tayo malalapit sa Kanya at kung ano yung ayaw niya. Eh sa atin po, at pinakikita naman po niya kung paano niya tayo pinangangalagaan hanggang ngayon. Mula noon hanggang ngayon, pinakikita niya kung paano niya inaalagaan ang kanyang mga anak, inaangking anak. Pero siya po ay isang hari na hindi lang nakaupo sa kanyang trono o utos ang nang-utos na kani-kanino. Siya po ang nakabantay at buhay siyang nakatunghay sa ating mga paraan ng pamumuhay. Ang ating pong Diyos ay buhay at siya yung nakatanglaw sa atin, nakatunghay sa atin. Alam niya kung ano ang ating ginagawa, ating iniisip. Yung baka iba yung ating sinasabi, iba yung ating iniisip, iba pa rin yung ating ginagawa. At nagagalit po siya kapag tayo ay, sabi nga, nagko-cross ng line. Kasi sinabi naman niya lahat sa atin kung anong gusto niya eh. Kapag po tayo ay sumusuway sa kanyang gusto, nagagalit siya. Pero napaka-pasensyoso po niya. Napakatyaga niya sa atin. Kaya nga po ipinadala pa niya ang bugtong niyang anak na si Jesus eh, upang siyang sumalo ng mga kaparusahan na dapat sana ay atin. Yun po ang ipagbibiwag natin ngayong buwan ng Disyembre, di ba? Ang kapangyarihan pong gumagawa, si Yahweh ay hindi madaling magalit. Alam naman po natin yun. Kung madali po siyang magalit, eh baka po ako wala na. Si Yahweh ay hindi madaling magalit, subalit dakila ang kanyang kapangyarihan. At tiyak na mananagot ang sino mang sa kanya'y kumalaban. Nakakatakot po ito. Bagyo at ipo-ipo ang kanyang dinaraanan. Ang mga ulap ay kagaya lamang ng alikabok sa kanyang mga paa. Ang Diyos po ay matyagang nagbibigay ng pagkakataon sa ating lahat upang magsisi at tumalikod sa pagkakasala. Ito po yung ating sinasabing, ang Diyos ay pag-ibig. He is really love. But, at mapagpasensya, mapag-unawa. Kaya lang po, matyaga siyang nagbibigay sa atin at nagbabantay. Bibigyan tayo ng pagkakataon upang magsisi at tumigil, talikuran ang ating mga kasalanan. Nagbibigay siya ng sapat na panahon upang tayo magbago. Sabi po sa 2 Peter 3:9, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sapagkat hindi niya nais na may mapahamak. Kung di ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Para pong magulang, tayo pong mga magulang na, alam naman natin na yung mga anak natin are bound to make mistakes. Minsan magkasala, minsan tumalikod sa ating mga habilin. Pero hindi po tayo nagpapakagalit kasi mahal na mahal po natin ang ating mga anak. Ganon din po ang pagmamahal ng Panginoon sa atin. Nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sa atin upang tayo ay makapagsisi dahil ayaw niyang kahit sino ay mapahamak. Subalit may hangganan po yun, sabi ng 2 Peter 3:10. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yon ang kalangitan ay biglang mabawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. At mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. Ito po yung babala ng 2 Peter 3:10. The day of the Lord will come like a thief. Diba? Alam po naman natin ito. Matagal na natin itong pinag-aaralan sa Sunday School. Alam na natin na ito ay nakaamba sa atin. Subalit, nananalig tayo na ang pag-ibig ng Panginoon sa kanyang mga nilikha ay walang hanggan. Pero, sabi ng Nahum 1:6, sino makakaligtas sa galit ni Yahweh? Sino ang makatatagal sa kanyang matinding puot? Bumubugang parang apoy ang kanyang puot. Batong malalaki ay nadudurog dahil sa kanyang galit. Kaya isa pong pagkilala ito sa kapangyarihan at kayang gawin ng ating Diyos. Siguro ito yung sinasabi na alam po natin, mahal niya tayo. Alam niya, alam natin na kinukupkup niya tayo. Pinadala nga niya po ang Panginoong Jesus upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan sa kaparusahan ng ating mga kasalanan. Pero may hangganan din po iyon. Kapag nagalit po ang Panginoong Diyos, tayo rin ang siyang mapaparusahan. At si Yahweh ay napakabuti. Yung dalawang personality, no po? Isang nakakatakot magalit at isang napakabuti at matibay na kanlungan sa panahon ng kaguluhan. Mga nananalig sa Kanya ay Kanyang inaalagaan. Sabi nga, kilala ng Diyos kung sino yung nagte-take refuge sa Kanya. Isa po itong pagkilala naman sa pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos. Those who can take refuge in Him, sabi niya. Pwede po tayong tumago, magkanlong sa Kanya. Sa panahon pong ito ng COVID, sino ba ang lagi nating tinatawagan? Kanino tayo nagtatago, di ba? Nagkakanlong. Kanino tayo yung nagpapasako, no? Sa panahon po ngayon, talagang at sa panahon po ng anumang panganib, sino ba ang ating tinatawagan? Di ba ang Panginoong Diyos? Sabi nga tulad ng malaking baha, lubos niyang pupuksain ang kanyang mga kaaway at tutugisin sila hanggang mamatay. Nakakatakot pong maging kaaway ng Diyos. Hahabulin niya ang kanyang mga kaaway. At sa kabuuan po ng Biblia, lagi natin nakikita yung pag-ibig ng Diyos sa Kanyang mga nilalang, sa Kanyang mga nilikha. Mula pa po sa Genesis hanggang Exodus, hanggang Judges, hanggang 1 Kings, 2 Kings, makikita natin yung pangangalaga ng Diyos sa mga inaangkin niyang anak. Yung mga sumusuko sa Kanya, sinusuko sa Kanya ang buhay at ginagawa nilang paraan ng pamumuhay ang pagsunod sa utos ng Diyos. At ang sabi niya sa kanyang Israel, kahit na malakas at marami ang mga taga-Assyria, mawawasak sila at maglalaho. Kahit na pinahirapan mo kayo noon, ito'y hindi ko na uulitin. Kasi po, babasahin natin buo ang lumang tipan, makikita natin na talagang isa sa yung pagsako po ng Assyria sa mga Hudyo ay hinayaan lang ng Panginoon kaya nangyari. Para po bang pag may anak ka, nung gusto mong parusahan, titiisin mo. Pero kapag nakita mong naghihirap, sino ba ang nasasaktan na una? Di ba ikaw din? At dumarating ang panahon na pag nakita mong nahihirapan na sila. Kahit malakas ang Assyria, sabi ng Panginoon, marami ang mga taga-Assyria, mawawasak sila at maglalaho. Kahit na pinahirapan ko kayo noon, ito'y hindi ko na uulitin. Mahabagin po ang Panginoon. Yun ang isa sa karakter ng Diyos. Mahabagin siya, lalo na po sa kanyang mga anak. Mapalad po tayo, tayo yun. Ang kanyang mga anak, sabi niya. At ngayon nga, wawakusan ko na ang pagpapahirap sa inyo ng Assyria at palalayain ko na kayo sa pagkaibig. Mga ganun, no? At Diyos din po ang siyang nagliligtas sa atin. Minsan po tayo, nagkakaroon tayo ng problema dahil sa ating ding kasalanan. Sumusuko tayo sa ating mga pita ng laman, sabi nga. Tapos pag po tayo ay nabalaho na, tayo ay nahihirapan na, sinang tinatawagan natin? Ang ating Panginoon. At ang ating Panginoon pong mahabagin, ang siya rin namang nagpapalaya sa atin. Sabi po sa Nahum 1:15, Masdan mo't dumarating na mula sa kabundukan ang tagapaghatid ng magandang balita. Nasa daan na siya upang ipahayag ang kapayapaan. Pagdiwang ninyo mga taga-Huda ang inyong kapistahan. Atuparin ninyo sa Diyos ang mga ipinangako niyo sa Kanya. Hindi na kayo muling sasakupin ng masasama sapagkat lubusan na silang nawasak. Ako po, binabasa ko to. Naalala ko po yung COVID. Tagal po tayong pinahihirapan ng COVID. Marami pong mga pamilya, mga anak ng Diyos ang dumadaan sa hirap at nawala ng mahal sa buhay dahil sa COVID. Inaangking ko po itong ano na to itong verse na to. Masdan mo't dumarating na mula sa kabundukan ang tagapaghatid ng magandang balita. Diba? Nasa daan na siya upang ipahayag ang kapayapaan. Pagdiwang niyo mga Huda ang inyong mga kapistahan at tuparin ninyo sa Diyos ang mga ipinangako niyo sa Kanya. Hindi na kayo muling sasakupin ang masasama sapagkat lubusan na silang nawasak. Sana nga po, mawasak na ang COVID. Sana nga po, hindi na natin muling abutin itong dinanas natin. Dinaranas pa rin ang ganda. At ito po ay mangyayari lang sa kapangyarihan ng Panginoon. Hindi po kayang abutin ng kaisipan ng siyensya o ng advancement ng isip ng tao. Let us claim this. No more will the wicked invade us. They will be completely destroyed. And let us claim this verse na makakaahon na po tayo sa COVID at hindi na tayo masasakop ng ano pa mang masamang panahon. Sabi nga niya, hindi na kayo muling sasakopin ng masama sapagkat lubusan na silang nawasak. Nagbibigay po ito ng kapanatagan sa ating kalooban, pero ang ating pong panananggutan naman ay tuparin natin sa Diyos ang mga ipinangangako natin sa Kanya. Nangangako tayo ng pagsunod. Ngayon po, di ba maraming pumupunta sa mga simbahan, talaga pong gusto sumamba sa Panginoon, tumatawag sa awa ng Diyos, tinatawag ang kahabagan ng Panginoon. Mabuti na lang po, lagi na sinasabi, God is good all the time. And God is always here to answer our prayers. And God is always here to protect us. At ang pananagutan po natin ay tuparin natin sa Diyos ang mga ipinangako natin sa Kanya. Sasambahin namin ang iyong pangalan, Panginoon. Wala kaming ituturing na ibang Diyos kundi Ikaw. Pipilitin namin sundin ang iyong mga utos sa amin. Pipilitin naming mahalin ang mga mahal mo, Panginoon. Mag-isip po tayo kung anong pwede nating iganti naman sa Panginoon. Ang hinihingi lamang po niya sa atin ay katapatan. Yung wala tayong sasambahing iba, kundi siya at ang kanyang pangalan. At siya po ay tutupad sa kanyang pangako. Nagagantihan naman natin ang pagtupad sa ating mga pangako. Sabi nga po, ang maganda pong balita nung panahon nila ay nung ipinahayag ni Nahum ang lubos na pagwasak sa Nineveh, na siyang nagpasimula ng lubos na pagkatapos ng paghahari ng Assyria. At sabi nga, idinugtong ang pagpapalaya sa Huda na nagbigay ng pag-asa sa mga tao. Tayo po sa kasalukuyan, kanino tayo tumatawag sa kapangyarihan ng Panginoon? Sino ang tumutugon sa atin? Iniingatan tayo ng Panginoon. Hindi niya tayo pinadadaan sa hirap, sa awa ng Panginoon. Hindi tayo nagkakasakit. O kung nagkasakit man tayo, gumaling tayo. O kung nawalan man tayo ng mahal sa buhay, alam natin na ang protection ng Panginoon ay nasa atin pa rin. So sana po, ang magandang balita na ito, na papaalis na ang COVID, na pababa na, bumababa na ang numbers ng nai-infect. Sana po maging magandang balita dito sa atin. At mabigyan tayo ng pag-asa para sa kinabukasan. Sana po, mag-level, no level na tayo, talagang free na tayo, na bumalik sa dati nating buhay. At sana naman, huwag po tayong makalimot na pagpasalamat sa Diyos. At huwag tayong makalimot na sumamba sa pamamagitan at sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Huwag nating kalimutan na ang mabuting balita, pinakamabuting balita sa lahat, ay ang pagpapadala niya sa kanyang bugtong na anak na si Jesus upang tayo ay magkaroon ng daan palapit sa Panginoon na ating Ama. Sana po tunay na maging magandang balita pa rin sa atin para sa kasalukuyan nating buhay, ang pag-alis ng peste ng COVID. At sana kilalanin natin na hindi mawawala ito maliban sa ang kapangyarihan ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pag-ibig na ipinahayag sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo ay tanggapin natin sa ating mga puso. Sana po makita natin kung sino at anong saan nanggaling ang kapangyarihan na siyang patuloy na sumusubaybay sa atin at nagbibigay ng kalakasan at kapayapaan. Sa pangalan po ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu, samahan po tayo lagi ng Panginoon. Amen.